So yan mga katupay, tuturo ko sa inyo ang At the Cross by Hillsong. So hindi ko na pahabain pa yung aking intro dahil may mga nababasa akong comments na nagagalit sila dahil napakahaba ng mga sinasabi ko sa unahan bago magsimula yung tutorial. Kapala nagbago na yung background ko. Ito na yung background natin, hindi na yung mga lagi nyo nakikita. Umuwi na ako dito sa Antipolo, sa aming inupahan. Medyo may marinig na kayong mga kakaibang mga background noise. Gaya nga ng sinabi ko, hindi ko na patatagalin pa yung video na ito para makapagsimulan na rin tayo. So yung key mga katupa na gagamitin natin sa kantang ito ay key of D major. Then gagamit tayo ng capo sa ating first fret. Kasi yung original key nito ay nasa key of E major. Pero ang gagamitin ko lang ngayon ay key of D sharp. Binabaan natin siya ng isang note. Kung gusto nyo gawin yung original key ng kantang ito, pwede nyo lagyan ng capo sa second fret. Yan. Ililipat nyo lang dito. Key of E major na yon. At yun ang original key. So lahat ng chords mga katupa, ito yung gagamitin natin. Una, meron tayong D major. Syempre, yung main key natin. Then, gagamit din tayo dyan ng G major. Gagamit tayo dyan ng A sus or A. B minor 7. So, ayun, mga katupa, yun lang yung chords na gagamitin natin sa lahat ng kanta. So, 4 lang yung gagamitin natin. So, napakadali lang. Then, yung strumming pattern naman natin ay madali lang din. Lagi ko itong ituro sa inyo. Ito ang down, down, up, up, down, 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 up. Ito naman yung chords natin sa ating intro para may apply natin yung ating strumming pattern. Una, meron tayong G major. Then, D. Then, back to G. Then, last one, A. So, gagawin natin yan ng 2 beses sa ating intro. Then, yung strumming pattern natin, i-apply natin dito sa ating chords ng intro. So, kumpleto yung bawat chord, yung measure ng ating strumming dito sa ating part ng intro. So, ganito siya. D. Back to G. Then, A. One more time. Last one, A. So, yung bilis niya, katamtaman lang. Pagpunta natin ng verse, pagkatapos ng intro, pupunta ng D. So, yung chords dyan, pupunta tayo sa may D. So, kantahin muna natin sa intro, kantahin muna natin sa verse para masundan ninyo yung chords. Oh Lord, you search me. You stop muna tayo dyan. Pagdating natin sa may D, down muna ng isa. Tapos pagka sa pangalawang down, doon na papasok ng verse, yung kanyang lyrics, yung Oh Lord, you've searched me. Yan. Oh Lord. Ayan, mapapansin nyo dyan na hindi siya kumpleto sa may D. So, bali mangyayari dyan, running chords yung gagawin natin. Kumbaga, hindi natin kukumplituhin yung strumming pattern sa bawat chord. So, sundan nyo na lang yung chords na nasa screen natin. Makikita nyo naman. Basta itong gagawin natin pag down ng D. Oh Lord. Then, sa pag-up, doon na ikumpletuhin sa may G. Ganun din sa may mga susunod na part. Sundan nyo na lang. Oh Lord, you've searched me. Basta mga katupa yung dyan, yung strumming, continuous. Kumbaga, hindi siya mapuputol, pero kukumplituhin dun sa may another chord sa paglipat. Then pagkatapos sa may You've Searched Me, sa may B minor, pupunta agad ng D pagkatapos dun sa may You've Searched Me, sa may B minor 7. You know my way. Yan, dun na yung kumpleto sa may A na chord. Dun sa may DG ay running chord siya. You know my way. Then, ulitin yung ginawa natin kanina sa pagpasok natin ng verse. Ganun pa rin dito sa may second part na to.
I fail you. Then sa may I know. Sa may G, I know you love. Sa may love ay A or A sus. So pwede nyo gawin yung A sus to A. Baga ganito siya. I know you love me. Yan. Kumbaga, jump to A. Pero pwede naman kayo mag-stay sa may A lang. Kayo na rin bahala doon sa style ninyo kung paano nyo gagawin. I know you love me. Then, back to D. Kung ano ginawa natin kanina sa first part ng verse, ganun pa rin gagawin dito sa my Your Holy Presence. Ayan. Your Holy Presence. The same. Surrounding me. In every season. I know you love me. Then, I know you love me. Ganun din. I know you love me. Kompleto sa may A bago pumunta ng chorus. Then sa may part naman ng chorus, pupunta rin ng D major. Down muna ng isa. D. At the cross above my knee, where your blood was shed for me, there's no greater love than this. Stop muna tayo. D. At the cross. Diyan napapasok ng at the cross sa may pangalawang down. Then yung chords dyan ay D, B minor, tsaka G, A. Yan makikita nyo naman sa screen. At the cross above my B minor, your blood was shed for me. G. Repeat. You have overcome the grave. The same. Ulit lang. Highest place. What can separate me now? Then, dyan tayo mag-end sa may chorus, sa may A. Then, pagkatapos nyan, instrumental yung gagawin natin. So, yung instrumental, kung ano yung chords natin kanina sa may intro, yun ang gagawin natin. Pagkatapos ng A, ito ng G. Tapos D. Back to G. Then A. Then, verse 2. So, kung anong ginawa natin sa may verse 1 kanina, ganun din yung gagawin natin sa may verse 2. Walang magbabagong pattern, walang magbabagong chords. And let us assume mga katupan na natapos na natin yung another verse 2. Then, pupunta tayo ng chorus. Then, bridge. So, ganito ang pagpasok sa bridge. Halimbawa, natapos tayo sa may chorus, dun sa may A. Now, you tore the veil. Yan, nasa A pa lang tayo. Kakantay na natin yung pagdating sa bridge. Now, you tore the veil. You made a way. When you said that it is done. Yan, doon sa may you tore the veil, G. Sa may U, sa may pagpasok ng you made a way, nasa U pa lang, pupunta na agad ng A. You made, ayan. Doon na kompletuhin sa may A. You made a way, B minor 7. When you said that it's B minor, then A. Then repeat lang. You made a way when you said that it is done. Pause muna. Then, merong another verse dyan. So, ganun pa rin yung gagawin syempre sa mga ginawa nating nakaraang mga verses. Then, after that, pwede kayo magbalik sa chorus. Kung ilan yung gusto ninyo na gawing chorus, kayo nang bahala doon.
Ayan mga katupa, punta na tayo sa ating play along part. Although medyo maingay dito yung manok, pero bahala na yan. Tuloy tayo para makatapos tayo sa video na to. So dahil nga English yung kantang ito, there will be a possibility na magkaroon tayo ng copyright claim. Kung magkaroon man, for sure magiging mute or mamimute ko tong video na to, yung part na play along, para maiwasan natin yung copyright claim. So ang gagawin ko na lang, hindi ko kakantahin ng buo yung kantang ito. Then kayo na bahala sumunod sa pagkanta. Then gigitarahin ko na lang. Then paunti-unti, i-guide ko kayo kung saang part na ng kanta yung kinakanta natin para masundan ninyo. A. Start tayo sa verse. Oh Lord, you know back to D. I know your holy prayer surrounding me, surround in every season, in it. I know you love me. Isa pa? Love me. Chorus. My knee, blood washed for me, greater love you have overcome. You have overcome the grave, feels the highest. Instrumental. That's G. Then A. Then verse 2. Your hand. No, love me. And when there, and when falls from, and you stand. I know you love me. I know you love me. Chorus. Where your blood for me, greater this. You have overcome. You have overcome the grave. Glory fills the highest place. Can you separate me now? You tore when you said that it is done. You tore when you said that it is done. Then another verse, then chorus. Kayo na bahala doon kung ilang beses niyo gagawin. So yun lang mga katupa. I hope natutunan ninyo yung tutorial na ito.
At kung gusto niyo na mabangan yung mga susunod kong tutorials, just click the subscribe button at yung bell notification para siguradong updated ka sa mga bagong videos na ina-upload ko. God bless you mga katupan. All the glory belongs to God.